이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 14장 1절로 11절에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklatang Marcos, chapter 14, verse 1 to 11. 한 절씩 교독하겠습니다. Salita nating basahin. 이틀이 지나면 유월절과 무교절이라 대제사장들과 서기관들이 예수를 흉계로 잡아 죽일 방도를 구하며 Huwag sa kapistahan at baka magkagulo ang mga tao, sabi nila. 예수께서 베다니 나병 환자 시몬의 집에서 식사하실 때에 한 여자가 매우 값진 향유 곧 순전한 나드 한 옥합을 가지고 와서 그 옥합을 깨뜨려 예수의 머리에 부으니 Nagalit ang ilang naroroon at sila'y nag-usap-usap. Bakit niya inaksaya ang pabango? 이 향유를 300데나리온 이상에 팔아 가난한 자들에게 줄 수 있었겠도다 하며 그 여자를 책망하는지라. Ngunit sinabi naman ni Jesus, bakit ninyo siya ginugulo? Pabayaan ninyo siya. Isang mabuting bagay ang ginawa niyang ito sa akin. 가난한 자들은 항상 너희와 함께 있으니 아무 때라도 원하는 대로 도울 수 있거니와 나는 너희와 항상 함께 있지 아니하리라. Ginawa niya ang kanyang makakaya. Ipang may pinuhusan na niya ng pabango ang aking katawan bilang paghahanda sa paglilibing sa akin. 내가 진실로 너희에게 이르노니 온 천하에 어디서든지 복음이 전파되는 곳에는 이 여자가 행한 일도 말하여 그를 기억하리라 하시니라. Si Judas Iscariote na kabilang sa 12 ay pumunta sa mga punong pari upang ipagkanulo si Jesus. 그들이 듣고 기뻐하여 돈을 주기로 약속하니 유다가 예수를 어떻게 넘겨줄까 하고 그 기회를 찾더라. 아멘. Amen. 구원사에게 귀 쓰임받은 여인이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang isang babaeng mahalagang ginamit para sa gawain ng pagliligtas. 자, 사람은 왜 꼭 구원받아야 됩니까? Bakit kailangan talagang tumanggap ng kaligtasan ng mga tao? 구원받을 필요가 없던 본래의 상황은 어땠습니까? At ano nga ba yung kanilang kalalagayan ngayon na walang kaligtasan? 그게 창세기 1장, 2장에 기록되어 있습니다. Makikita natin sa Genesis 1 at 2. 하나님이 우리에게 주신 이 환경은 에덴 동산이었어요. Ang ibinigay ng Diyos sa taong kalalagayan ay doon sa Hardin ng Eden. 그때는 하나만 붙들면 됐습니다. At isa lamang ang dapat nilang sundin doon. 하나님이 주신 언약의 말씀, 창조 언약인 선악과의 언약 하나만 붙들면 됐어요. Ang tipan ng Diyos na siyang tipan ng paglikha, ito lang yung dapat nilang panghawakan. 지금도 우리는 하나님이 주신 언약만 붙들면 돼요. Magpahanggang ngayon, ang tipan lang na binigay ng Diyos ang dapat na panghawakan natin. 왜냐? 하나님은 말씀이십니다. Dahil ang Diyos ay salita. 이 말씀을 내가 붙들고 있으면 말씀과 하나님과 내가 함께 하는 거예요. At kung pinanghawakan natin ang salita, ay kasama natin ang Diyos. 근데 하나님 말씀을 버려버리고 마귀가 주는 거짓말을 붙들었어요. Pero tinapon ng taong salita ng Diyos at kasinungalingan ng Diablo ang pinanghawakan. 그때부터 마귀와 함께하는 마귀의 종으로 전락돼 버린 거예요. Kaya mula doon ay naging alipin ng Diablo ang tao. 그럼에도 불구하고 하나님은 우리에게 구원받을 수 있는 언약, 그리스도 언약을 세워주셨어요. Sa kabila nito, itinatag ng Diyos ang tipan ni Kristo na sa pamamagitan nito ay maliligtas tayo. 그래서 우리 그리스도 언약만 붙들면 돼요. Kaya't ang tipan lang ni Kristo ang dapat nating panghawakan. 근데 오늘날 이 말을 잘 못 알아들어요. Pero ngayon, maraming hindi makaunawa dito. 사람은 본래 하나님의 형상으로 창조되었습니다. Ginawa ang tao ayon sa larawan ng Diyos sa orihinal na kalagayan. 그래 말씀이신 하나님을 붙들고 사는 존재예요. Siya'y nilalang na nangahawak sa salita na siyang Diyos mismo. 근데 영원한 지옥 형벌에 처해진 마귀의 거짓말을 붙들었어요. Ngunit pinanghawakan niya ang kasinungalingan ng Diablo na magbubulit sa kanya sa impyerno. 그래서 하나님께서 우리를 사랑하사 그리스도 약속을 언약으로 세워주신 것입니다. Kaya sa pag-ibig ng Diyos sa atin, itinatag niya bilang pangako ang tipan ni Kristo. 모든 성경은 그리스도에 관해서 기록되어 있어요. At ang buong Biblia ay nasusulat tungkol kay Kristo. 그래서 이 그리스도를 구주로 영접하면 모든 문제가 끝납니다. Kung tinanggap natin si Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas, natapos ng lahat ng ating problema. 주 대신 그리스도께서 내게 주시는 말씀 붙들고
하나님과 함께하는 삶을 사는 거예요. Kung pangahawakan natin ang salita ng Diyos na ibinibigay ng Panginoon sa pamamagitan ni Kristo, ay mararanasan natin kasama ang Diyos. 그래서 여러분 말씀 붙드는 삶이 얼마나 중요한지 명심하시기를 바랍니다. Kaya naway, pakatandaan natin kung gaano kahalaga ang buhay na nangahawak sa salita ng Diyos. 우리는 교회를 종교적으로 다니는 게 아니에요. Hindi lang tayo dumadalo sa simbahan sa relihiyosong paraan. 이제 예수 그리스도가 나의 구주가 되시고 예수께서 내게 주시는 말씀 붙들고 하나님과 함께 사는 삶을 사는 거예요. Si Jesus na ang ating Panginoon at sa buhay natin, pinanghawakan natin ang kanyang salita at namumuhay kasama siya. 에덴 동산에서 이제 쫓겨나 이 저주와 고통에 빠진 이 세상에서 육신의 삶을 다 살게 되었어요. Kaya ang mga tao ay namumuhay ngayon na alipin ng salibutan nito sapagkat sa unang tao, pinalaya sila doon sa hardin ng Eden. 여러분 세상에 살면서 여러 가지 환경에 묶이지 마세요. At dumating ang mga sumpat kahirapan. Kaya ganun din sa sitwasyon natin ngayon, huwag tayong magpatali. 우리는 그리스도만 붙들면 돼요. Si Kristo lang ang dapat panghawakan natin. 근데 그리스도 예수님을 구주로 영접했다 하면서도 세상 여러 가지 환경에 묶이고 나라는 이 육신에 묶여요. Pero kahit tinanggap na natin ang Panginoon sa Kristo, maraming tumatali sa atin, sa paligid natin, o sa sarili natin. 그러면 거기에 이제 종노릇하며 고통 속에 사는 거예요. At tayo naaalipin at naghihirap sa mga ito. 그래서 주님이 간단하게 우리에게 말씀하셨습니다. Kaya napakasimple na sinabi sa atin ng Panginoon. 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. Malalaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa inyo. 진리는 오직 예수 그리스도만 진리입니다. Tanging sa Yesu Kristo lamang ang katotohanan. 이 성경은 예수 그리스도에 관해서 기록되어 있어요. At ang Biblia ay nakasulat patungkol sa Kanya. 그래서 진리를 안다는 말은 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 하나 되었다는 말이에요. Ibig sabihin na nalaman yung katotohanan, tinanggap nyo na sa Yesu Kristo at nakipag-isa na kayo sa Kanya. 그럼 진리 대신 예수님이 내게 교회 강단을 통해서 말씀을 하시는 거예요. At sa Yesu Kristo na siyang katotohanan ay nangungusap sa atin sa pamamagitan ng mensahe sa pulpito. 그럼 그 말씀 붙들고 살면 어떤 환경에서도 자유함을 누릴 수가 있다고 말이에요. At kung pangahawakan natin ang salitang ibinigay sa atin, sa anumang sitwasyon, mararanasan natin ang kalayaan. 이건 영원토록 변치 않는 진리입니다. Ito yung walang hanggang, hindi magbabagong katotohanan. 이게 아담 때부터 이 그리스도를 믿어왔어요. At wala pa lang kay Adan, andun ang pagsampalataya kay Kristo. 노아 홍수 때는 네피림들이 아주 난무했는데 그럼에도 불구하고 노아의 가족이 그리스도를 붙들었어요. Sa panahon ni Noe, ang hindi nangahawak dito ang mga Nephilim, ang pamilya lamang ni Noe. 그래서 가장 중요한 것은 언제 어떤 상황에 있든지 간에 그리스도 붙들고 보좌에 천국 보좌의 망대가 내게 세워지면요. 내가 있는 것이 바로 하나님의 나라가 이루어지는 통로가 되는 거예요. Kaya ang pinakamahalaga sa anumang sitwasyon, dapat na nasa sa atin ang trono ng Diyos upang maranasan natin ang partisan na maitatag sa atin at ang kaharian ng Diyos. 그래서 다른 여러 가지 환경, 눈에 보여지는 것, 나 중심, 육신 중심 세상에 절대로 매이거나 속지 마세요. Kaya huwag tayo magpadaya sa mga pisikal na bagay na nakikita natin sa sanlibutan. 가난해도 괜찮아요. Kahit andun ang kahirapan, ayos lang. 이 성전의 주인 되신 그리스도 예수께서요. 이제 직접 예루살렘 성전에 오셨어요. At si Yesu Kristo na siyang Panginoon ng templo ay dumating mismo sa Jerusalem. 근데 성전을 섬긴다는 대제사장들과 서기관들과 이 바리새인들 이제 이들이요. 예수님을 죽이려고 별별 공리를 다하며 모의하고 있어요. Ngunit yung mga punong pari at mga eskriba na naglilingkod doon sa loob ng templo ay nagpaplano ngayon kung paano darakpin at ipapapatay si Jesus. 이들만 특별히 그런 게 아니에요. 내가 나의 주인 되어 더 많이 차지하려고 별별 공리 다 하는 이 인생들이 이 대표적인 모습이 바로 거기에 나타나요. At hindi lamang ang mga punong pari na ito, kundi yung mga nakatuon sa sarili nila at nagnanais magkamal pa ng mas marami. 그러나 본문 3절로 9절에 보면요. 이름 없는 한 여인이 자기의 모든 것이라 할 수 있는 아주 값비싼
향유 옥합을 깨뜨려서 주님께 부어드리는 모습이 나옵니다. Ngunit sa mga talatang 3 hanggang 9, makikita natin ang isang babae na hindi pinangalanan, ngunit meron siyang daladalang mamahaling pabango na nasa loob ng sisidlang alabastro at ito'y binuhos niya sa Panginoong Jesus. 근데 그 반면에요. 10절로 11절에 보면요. 12제자 중 하나, 지금 3년 이상 따라다니고 있는 12제자 중 하나인 유다가 성전 지도자들과 공모해서 예수님을 팔아 넘기려 하는 장면이 나옵니다. At sa mga talatang 10 hanggang 11 naman, salungat dun sa ginawa ng babae, may isa sa 12 disipulo na may 3 taon nang tinatayang sumusunod sa Panginoon Jesus, siya si Judas, na ipinagkanulo niya sa mga pinuno sa templo si Jesus. 오늘 본문을 통해서 우리는 악한 성전 이 지도자들과 12제자들과 한 여인에 관해서 지금 보고 있어요. Ito'y makikita natin yung mga karakter katulad ng mga masasamang pinuno sa templo, yung 12 disipulo at ang isang babae. 이를 통해서 주님이 내게 주신 말씀이 뭔가 그 말씀을 잘 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa, mainam na mapanghawakan natin, ano ba yung salita o mensaheng binibigay sa atin ng Diyos dito? 제목은 구원사역에 귀히 쓰임받은 여인이라는 제목으로 말씀을 주고 계세요. At yung title nga ng message natin ngayon ay ang isang babae na mahalagang ginamit para sa ministeryo o gawain ng pagliligtas. 그러면 첫째로 성전 지도자들의 악랄한 모습을 한번 살펴보십시다. Una ating tignan ang kasamaan ng mga pinuno doon sa templo. 성전이 무엇입니까? Ano nga ba ang templo? 성전 이전에는요, 피제사를 드리는 아브라함이 쌓았던 피제사의 단, 이 아들 이삭을 번제로 드리려고 갔었던 바로 피제사의 단을 쌓고 거기에 피제사를 드렸어요. Bago ang panahon ng pagtatayo ng templo, ay gumagawa sila ng mga dambana o altar kung saan doon inihain yung mga handog sa Diyos. Katulad nila ng ginawa ni Abraham nang iaalay niya sa Isaac. 그리스도 예수께서 우리의 모든 문제를 해결하시고 십자가에 못 박혀 죽으실 바로 그 그리스도 언약을 믿는 믿음의 고백으로 양을 잡아 소를 잡아 염소를 잡아 그 피를 단에 뿌리며 하나님께 예배했던 거예요. At sa kanilang pagsamba nga bilang pagsampalataya nila kay Kristo na siyang magbububo ng dugo doon sa krus, kumukuha sila ng tupa, kambing o di kaya ng baka at ito ay iaalay ang dugo doon sa altar. 아브라함과 이삭과 야곱의 후예들인 이스라엘은요, 이제 요셉 이후에 이 피의 언약, 피 제사를 또 잊어버렸어요. At ang mga Israelita na nagmula kay Abraham matapos ang panahon ni Joseph ay nakalimutan ngayon ang misteryo ng pag-aalay ng dugo. 그 결과 애굽에 종되어 버렸죠. Bilang resulta, naging alipin sila sa Ehipto. 오늘 우리도 이 그리스도 놓치면요, 세상에 노예될 수밖에 없어요. Sa atin din naman kung hindi natin mapanghawakan si Kristo, maalipin tayo sa mundo. 400년 노예 생활 끝에 하나님께서 모세를 통해 유월절 어린 양의 피 바르는 날 애굽에서 해방돼 나왔어요. At matapos ang 400 years ng pag-aalipin nila sa Ehipto, sa panguna ni Moises, sa araw na sila ay nagpahid ng dugo ng Pasko ay nangyari ang Exodus na palaya sila. 그 유월절은 하루인데 무교절은 유월절부터 시작해서 일주일 동안 누룩 없는 떡을 빵을 만들어 먹던 기간, 그걸 무교절이라고 그럽니다. Pagkatapos ng Pasko, may isang linggo o 7 araw ng kapistahan ng tinapay na walang libadura na kanilang ginagawa. 오늘 본문에 보면요, 이틀이 지나면 유월절과 무교절이라고 말씀하고 계세요. Dito rin sa binasa natin, ito yung tagpo kung saan 2 araw na lamang ang lilipas upang dumating ang Pasko at ang pista ng tinapay na walang libadura. 이때는 누구나요, 하나님께서 열어주신 구원의 길, 그리스도 언약을 굳게 붙들고 이제 이 명절을 이제 이 감사함으로 준비해야 될 때 아니요. At hindi ba dapat na sa panahon na to, sa paghahanda nila, andun ang pasasalamat nila sa ating ni Kristo at sa kaligtasan ng Diyos para sa kanila. 근데 성전을 맡은 대제사장들과 서기관들과 이 바리새인들이요, 그리스도로 오신 예수님을 잡아 죽이려고 궁리하고 있어요.
Pero itong mga naglilingkod mismo sa templo ng mga eskriba at punong pari ang nagpaplano na ipaaresto at ipapatay si Jesus. 사실 그들은요, 마가복음 3장에 보면 안식일에 저자가 손 마른 사람 저 고치는가 보자 했는데요. 예수님이 손 마른 자, 이제 안식일에 해당에 나온 사람인데 이렇게 세워서 손 마른 자를 고쳤어요. 그때부터 예수님을 잡아 죽이려는 흉기에 사로잡혀 있었어요. Sa katotohanan, mula pa lang sa Marcos 3:6, doon sa panahon na pinagaling ni Jesus yung isang lalaki na may tuyong kamay sa araw ng Sabat, doon nagsimula na magplano silang ipapatay si Jesus. 근데 그리스도를 잡아 죽이려는 이 흉계는 악한 이들만 하는 게 아니에요. Pero hindi lamang ang mga ito ang gumagawa ng kasamaan na tangkaing ipapatay ang Kristo. 오늘 예수 믿는다고 교회에 나왔는데도 불구하고 교회 다니면서도요. 예수님은 제껴버리고 없애버리고 내가 나의 주인 노릇하며 사는 자들의 모습이 이 바리새인 서기관 제사장 이들의 모습과 같아요. Kalintulad ng buhay ng mga Saduceo, Pariseo o ng mga eskriba, ang mga taong dumadalo nga sa simbahan pero hindi naman nila kinikilala si Jesus na Panginoon nila kundi yung sarili nila. 이렇게 바리새인, 헤롯 당, 사두개인, 대사장, 서기관 뭐 전부 헤롯 성전을 중심으로 득세해가지고요. 호의호식하던 자들이 지금 예수님의 공생의 사역 초기부터 예수님을 죽이려고 했어요. At mula pa nga sa unang bahagi ng pagmiministeryo ng Panginoon Kristo, kung saan andun yung kasaganaan doon sa templo ni Herodes, andun yung mga Pariseo, Herodiano, Saduceo, mga pari, eskriba, na nagpaplanong ipapatay si Jesus. 그들에 관해서 이렇게 나타내서 그렇지 거의 불신자들은요. 예수 믿지 않는 불신자들은 영적으로 이들과 동일해요. Kalintulad nito yung mga nagsasabi ng mananampalataya, ngunit sa spiritual ay patay. 내가 나의 주인 되어 있어요. Sila yung Panginoon ng buhay nila. 근데 교회 다니는 사람들이 내가 나의 주인 되어 있는 게 가장 악하다고 말을 함에도 불구하고 못 알아들어요. Pero sa mga dumadalo na sa simbahan, kapag sinabi sa kanila na ang pinakamasama ay paging Panginoon ng sarili, hindi nila ito maintindihan. 아니 나는 알아듣고 있는데 뭐 목사님 너무 그러지 마세요. Maaaring sabihin na iba, naiintindihan ko naman, Pastor, huwag nyo nang ulit-ulitin pa. 그래요. 하나님의 은혜입니다. 내가 나의 주인이 아니라 예수께서 나의 주인이라면 분명히 내게 주신 오늘의 말씀 붙들고 그 안에서 오늘의 기도를 찾아 붙들며 내게 맡기신 오늘의 전도를 사모를 붙들고 살게 돼 있어요. Kung tunay na si Jesus na at hindi ang sarili mong yung Panginoon, natural na pangahawakan mo yung today's word, hanapin mo yung prayer topic mo doon, at yung pinagkatiwala ng Diyos sa iyo na today's evangelism. 그러나 이게 안 되는 사람들은요. 내가 나의 주인으로 사는 게 당연하다고 굳게 믿고 살아요. Pero yung mga tao na hindi to na-apply yung nararanasan sa buhay nila, iniisip nila na tama lang naman na ako yung may-ari o Panginoon ng buhay ko. 그렇기 때문에 교회 다니면서도요. 이게 신앙생활이 아니라 실제 하나님과 함께하며 하나님의 축복을 사실로 누리는 생활이 아니라 종교생활하면서 회개하라는 말씀의 본질도 이해하지 못하고 살아요. Kaya nga hindi buhay pananampalataya ang mayroon sila, kundi sila pa rin yung Panginoon ng sarili nila, hindi nila naunawaan ano ba yung tinatawag na pagsisisi sa kanilang buhay, religyoso lang. 창세기 1장부터 3장만 잘 붙들면요. 왜 회개해야 되는가? 회개가 무엇인가? 그리스도는 왜 필요한가? 그리스도 어떻게 믿는가? 그냥 기본이 나오게 돼 있어요. At kung babasahin pa pananampalatayanan lamang ang Genesis 1, 2 at 3, doon ay makikita natin bakit kailangan nating manampalataya sa Panginoon Kristo at ano yung dulot nito sa atin. 그런데 교회 다니면서도 창세기 1장부터 3장을 모르거나 믿지 않거나 하기 때문에 나중심에서 벗어나지 못하는 거예요. Pero kung hindi alam ang Genesis 1, 2 at 3, kahit na dumadalo ka pa sa simbahan, ay hindi ka pa rin makalaya sa pagiging Panginoon ng sarili mo. 그 증거로요. 지금 전 세계 한 절반 이상의 신학교 교수라 하는 자들이요. 창세기는 신화다. 그러고 가르치고 있어요. Kaya makikita natin ngayon na halos kalahati ng mga theologians ngayon, kalahating porsyento ay nagsasabi na alamat o kwento lamang ang Genesis.
창세기가 신화라면요. 나는 그런 사람은 절대로 구원받을 수 없어요. 일단 지옥 삶을 살다가 영원한 지옥에 갈 수밖에 없는 거예요. Ang nagsasabi na alamat lang ang Genesis ay hindi pa talaga tumanggap ng kaligtasan. Mabubuhay siya na mala impyerno sa mundong to hanggang sumapit siya sa impyerno. 근데 그들의 악한 영향으로 인하여 지금 대부분 세상 사람들은요. 내가 나의 주인으로 사는 것을 이 신성 불가침한 개인 인권이라고 생각합니다. At yung mga tao na namumuhay na Panginoon ng kanilang sarili, iniisip nila na ang pagiging may-ari ng buhay ko, ito ay karapatang pantao. 내 개인 인권은요, 신성 불가침에 중요한 거예요. 그러면서 세상 모든 눈에 보이는 만물은요, 어쩌다 우연히 있는 것들이라고 가르치고, 그 세상 법으로 합법적으로 차지하면 내 것이라고 여기고, 이 소유권에 또 목숨을 걸고 삽니다. Kaya sa buhay nila, naniniwala sila lahat ng bagay ng mga nilikha ay nagkataon lang, na sumulpot lang dyan, o inaangkin nila yung mga bagay sa legal na pamamaraan na para sa kanila ito. 여러분, 그 안에 살면 어떤 상황에 있더라도, 얼마나 많은 재산을 갖고 있더라도 불행할 수밖에 없어요. Kaya makikita natin sa kabilaan dun yung marami nilang pag-aari o kayamanan, ay andun pa rin yung mga alalahanin. 교회 다니는 사람들도요, 만물의 주인은 하나님이라는 사실을 실제로는 인정하지 않고, 나는 가난하다, 어떻게 하면 좀 이 돈 벌어볼고, 이러면서 사는 사람들이 많아요. Kaya ang marami na dumadalo man sa simbahan, di talagang kinikilala na ang Diyos ang Panginoon ng lahat ng bagay. At nakatali sila sa pera, inisip nila na saan ako kumita ako ng ganito o ganyan. 그러다 보니 주일 성수도 헌금도 중요하게 여기지를 않아요. Kaya hindi nila napahalagahan yung araw ng pagsamba kung linggo at yung pagbibigay ng kanilang kaloob sa Diyos. 여러분, 초대교회는요, 가난한 사람들이 거의 대부분 모였어요. Karamihan ng nagkakatipon sa unang iglesia ay mga mahihirap na tao. 로마에서도 모일 데가 없어서요, 더 지하 묘지, 카타콤에 모여서 예배하고 기도하고 그랬어요. Wala silang lugar ng pagtitipon o para sa pagsamba, pananalangin doon sa Roma, kundi doon sila sa mga katakomb o mga yungib. 그러나 그들이 아담 이후 지금까지 가장 믿음이 좋았고 행복했던 사람들이었어요. Pero makikita natin na andun yung mainam na kanilang pagsampalataya. 그들을 통해 로마가 복음화됐고 그들을 통해 지금 우리가 이 예수님 믿고 하나님 자녀되어 이 하나님의 말씀을 지금 받고 있는 거예요. Sa pamamagitan nila na ebanghelyohan ang buong Roma at tayo man din ay nagkaroon ng pananampalataya at ng kaligtasan at nangahawak sa salita ng Diyos ngayon. 그러면 두 번째로요. 내가 나의 주인됨은 하나님의 주권에 정면으로 반역하는 행위예요. At ikalawa, ang pagiging Panginoon ng ating sarili, ito ay rebelyon laban sa soberanya ng Diyos. 이건 아주 강하게 말하는 이 근본주의자의 말이 아니고요. 이건 실제 상황이에요. At ito nga yung pinakapangunahin na katotohanan sa atin ngayon. 이들은 창세기 1장부터 3장의 근본을 모르고 부정하고 그래서 인생 자체가 창조주 하나님의 절대 주권에 반역하며 사는 자들이 되는 거예요. Kaya nga, yung mga hindi nakakaunawa o hindi kinikilala ang Genesis 1, 2, at 3 ay namumuhay laban doon sa dakilang kapamahalaan ng Diyos na siyang lumikha ng lahat. 이들은 혹시 교회 다녀도요. 사람은 왜 꼭 예수 믿어야 하는지, 예수 믿는다는 것이 뭔지 몰라요. Kahit nagsisimba na, hindi alam bakit kailangan sumampalataya kay Jesus o ano bang ibig sabihin nito. 그런 상태에 있는 내가 나의 주인 되어 사는 게요. 원죄에 묶여 마귀의 종으로 살아가는 것이라는 사실도 몰라요. Na hindi nila rin alam ng pagiging Panginoon ng kanilang sarili ay pamumuhay sa impluwensya ng orihinal na kasalanan at nagpapaalipin sa kanila kay Satanas. 그리 복음을 말하면서 나중심에 운명에 묶여 사는 인간들에게 그대로 당신은 살면 지옥길이기 때문에 구원의 길로 빨리 들어와야 된다고 말해주면요. 오히려 거부감을 느낍니다. At kung sabihin mo man sa kanila na dapat silang pumasok sa daan ng kaligtasan dahil namumuhay sila na sentro sa kanilang sarili na magdadala sa kanila sa impyerno, hindi nila to tinatanggap. 그들은 구원의 길로 들어서게 하는 성전을 이용해서요. 자신들의 유익을 추구하고 있기 때문에
성전의 주인이신 예수님께 심한 거부감을 드러내며 예수님 죽이는 일에 앞장서고 있는 거예요. At dahil nga mali yung paggamit nila sa simbahan o sa templo noon, ay nais nila na pagplanuhin na ipadakip at ipapatay si Jesus. 여러분, 우주 만물을 창조하시고 주관하시는 하나님을 내 삶의 주인으로 모시지 않고 내가 나의 주인 되어 내 뜻대로 살아가는 것 자체가 이미 사람이 저지를 수 있는 최악의 교만이요 최악의 흉악한 죄입니다. At ang hindi nga pagtanggap sa Panginoon Jesucristo bilang Panginoon o walang pagpapasakop sa Kanya na siyang lumikha at namamahala sa lahat ng bagay, ito ay dakilang pagmamataas natin at ito ay kasalanan. 예수 그리스도를 구주로 모시고 따르는 그리스도의 사람들은요, 이제 모든 이 눈에 보여지는 모든 것에 자유함을 누릴 수가 있어요. Ngunit sa mga tao na kumikilala sa Panginoon, andun yung tunay na kalayaan na kanilang mararanasan. 그러나 교회 다니면서도 나에 묶이고 돈에 묶이고 이 말씀 받는 것은 별 관심이 없는 사람들은요, 바로 이 멸망 속에 묶여있는 부류에 속하는 거예요. Pero yung mga tao na kahit nagsisimba, ay nakasentro sa sarili o sa pera, at walang interes sa salita ng Diyos, sila ay patuloy na mapapahamak. 그러니까 이 대제사장 서기관들이나 마찬가지로 영적으로 하나님께 반역하며 사는 일에 몰두하며 살 수밖에 없어요. At sa buhay nila ay katulad nitong mga punong pari na aktibo na kasama sila sa espiritual na nais ipapatay ang Diyos. 그처럼 나중심에 사는 사람들은요, 생각하고 말하고 행동하는 모든 일이 하나님의 절대 주권을 침해하고 모욕하는 일이 되는 거예요. Kaya't bawat iniisip, bawat sinasabi o ikinikilos nila, ito'y insulto at laban ito sa ganap na kapangyarihan ng Diyos. 그들의 삶 자체가 그리스도의 일을 방해하는 일이 될 수밖에 없는 거예요. At wala silang magawa, kundi mamuhay sila na hinahadlangan nila ang gawain ni Kristo. 그러면 하나님의 형상으로 창조된 이 몸 자체도요, 안에서 이 악한 마음, 악한 생각, 근심, 걱정, 원망, 불평이 나오면요, 가장 이 큰 독이 먼저 나를 죽이고 상대방을 죽여요. Bagamat tayo ay ginawa ayon sa larawan ng Diyos, ando sa loob natin yung mga pagsiselos, yung pagkainggit, at yung mga masamang kaisipan na nararanasan natin sa ating buhay. 그러면 그 세 번째로요, 그 불신 세상 속에서 12제자 중 하나로 부름받았으나 가론 유다가 걸어갔던 길을 한번 살펴보십시다. Kaya tignan natin yung landas na tinungo ni Judas na isa sa 12 mga apostol na tinawag. 얼마나 귀한 부름 받았습니까? 12제자 중 하나라니까. At nakila yung pagtawag sa kanya kasi isa siya sa 12 alagad. 본래 2절에 보면요, 본문 2절에 보면 성전 지도자들이 예수님을 잡아 죽이려던 계획을 잠시 미루기로 합니다. 6월절 끝난 다음으로. At sa talatang 2 ay sinasaad dito na yung mga pinuno doon sa templo ay nagpasya na wag munang ituloy yung pagdakip at pagpapatay kay Jesus dahil yun ay panahon ng Pasko at maaring magdulot ng kaguluhan. 왜냐하면 6월절에는요, 온 전 세상에 흩어져 사는 이제 유대인들이요, 이 옛날 이스라엘 사람들까지도 전부 모여드는데요. 그 몰려든 인파를 잘못 자극했다가는 큰 낭패에 빠질 수도 있기 때문입니다. Dahil sa panahon ng Pasko, lahat ng mga Hudyo, mga Israelita nagkalat sa iba't ibang panig ng daigdig ay nagpupunta sa isang lugar para sumamba at maaring magkaroon ng paglalaban sa magkakaibang panig. 만약에 예수님 죽이는 일이 6월절, 무교절 이후로 미뤄졌다면요, 어떻게 됩니까? Paano kung pagpaliban nila ito at gawin ang pagdakip kay Jesus, pagpapatay sa kanya matapos ang Pasko at ang pista ng tinapay na walang lebadura? 하나님의 어린 양으로 오신 그리스도께서는요, 6월절 양 잡는 날에 6월절 첫날 죽음을 죽으셔야 하는데 그리 안 되면요, 하나님의 뜻이 어그러지게 돼요. Dapat sana na sa panahon ng unang araw ng Pasko na dadakpin ang Panginoong Jesus na siyang kordero ng Diyos na ipinadala. At kung hindi ito mangyari ay
magiging salungat ito doon sa plano ng Diyos. 하나님께서는 마귀와 악령들도 그들의 잡힌 악한 바로왕이나 이 악한 자들도 하나님의 뜻대로 사용하셨어요. Maging yung mga samang pagpaplano o yung mga tao na ito ay kinasangkapan din ng Diyos. 12제자 중 하나였으나 나 중심, 돈 중심에서 벗어나지 못하고 있던 가룟 유다가 여기에 쓰임 받습니다. At tulad na lamang ni Judas Iscariote na isa sa 12 mga alagad na ginamit dito. 이제 이스라엘 지도자들이요, 예수님 죽이려던 계획을 명절 이후로 미뤘는데 마침 유다가 밤에 찾아왔어요. 이제 예수님을 내가 잡도록 조용히 잡도록 해주겠습니다 하고 제안하니까요. 이제 원 계획대로 진행되게 된 거예요. At ang plinano sana ng mga punong pari ay ipagpaliban muna ito, ngunit ng gabi rin na iyon ay palihim na sinabi ni Judas Iscariote na isusuplong niya si Jesus sa kanila. 그 내용이 이제 10절, 11절에 나오잖아요. 12 중에 하나인 가룟 유다가 예수를 넘겨주려고 대제사장들에게 가매 그들이 듣고 기뻐하여 돈을 주기로 약속하니 유다가 예수를 어떻게 넘겨줄꼬 하고 기회를 찾더라고 기록되어 있잖아요. Ito yung nakasulat sa mga talatang 10 hanggang 11, si Judas Iscariote na kabilang sa 12 ay pumunta sa mga punong pari upang ipagkanulo si Jesus. Natuwa sila na marinig nila. 하나님의 일을 적극적으로 방해하는 자들을 통해서도 하나님께서는 하나님의 뜻을 이루어 가십니다. Maging yung mga sumasalungat sa gawain ng Diyos, makikita natin na sila rin ay kinakasangkapan. 하나님의 어린 양으로 오신 예수께서는요, 6월절 양 잡는 날 잡히셔서 죽으셔야 돼요. Dapat na si Jesus na siyang kordero ng Diyos ay dakpin at ipapatay doon sa araw ng Pasko. 그래서 사흘 낮, 사흘 밤 동안 무덤에 계시다가 부활하시는 것이 하나님의 계획이에요. At 3 araw, 3 gabi na siya ay naroon sa libingan, yun ay plano ng Diyos. 그럼 잘 보세요. 성경대로 유대인의 날짜는요, 해가 지는 순간 날짜가 바뀌어요. At sa mga Hudyo, ang pagtatalaga nila ng pagbabago ng oras ay sa sikat ng araw. 6월절 전날인 양 잡는 날 9시에 십자가에 못 박히시고 오후 3시에 이제 운명하시고 그리고 급히 오후 3시부터 이제 해지기 전까지 그 짧은 시간에 지금 십자가에서 내리고 이제 수습해서 장사를 드려야 돼요. Ay, ang pagbabago na panahon ay sa paglubog ng araw. So, makikita natin dito na si Jesus na siyang ipapakot, ililibing sa araw na iyon, ay sa ikauna araw ng Sabat na siya ay muling bubuhayin. 그래서 얼마나 급했든지 아리마대 요셉과 이제 니고데모가 이제 나서서 장사를 치렀는데요. 새 무덤, 아리마대 요셉의 새 무덤에 장사됐는데 급하다 보니 향품을 갖고 가기만 했지만 향품을 바르지를 못했어요. Dahil sa pagmamadali nila na si Jose na taga-Arimatea, ang binili doon na siya yung mag-alag sa bangkay, ibinalot man siya ng linong, hindi siya nalagyan ng pabango. 그러면 6월 전날 양 잡는 날 죽으시고 이제 장사되셨죠. 그럼 양 잡는 날 저녁 그 저녁이 되면 6월절이에요. 뭐 6월절 저녁과 6월절 낮과 또 그 다음이 안식일이에요. 안식일 이제 저녁과 안식일 낮 그리고 주일 새벽에 부활하신 거예요. At dito nga makikita natin yung pagkakasunod-sunod ng gabi bago ang kinabukasan ng Pasko ay doon din nakipang Panginoon Jesus at siya sa kinamagaan pinapatay at inilibing siya pagkatapos ng 3 araw, sa unang araw pagkatapos ng Sabat, ito yung muling pagkabuhay. 하나님 말씀을 바로 붙들면 어린아이도 계산할 수 있는 날짜인데요. 이 예수님이 성 금요일 날 십자가에 못 박혀 죽으셨다네. 그것도 거짓말이에요. Kaya yung pagsasabi na araw ng Biyernes, hapon na siya ipinako, ito ay maling sabihin. 당시 금요일은 6월절이었고 6월절 다음 날이 토요일 안식일이었고 안식일 다음 날이 이제 주일 첫날 새벽에 부활하신 거예요.
Dahil ang Biyernes, ito yung araw ng Pasko, ang sumunod na araw ay araw ng Sabat o Sabado, at ang unang araw pagkatapos ng Sabat ay araw ng Linggo. 이런 혼란한 속에서도요. 오늘의 결론, 성령의 감동하심을 받은 한 여인의 아주 귀한 헌신이 나와요. At sa kalituhan man na ito, makikita tayo sa ating conclusion, yung debosyon ng isang babae na andun yung na siya ay kinasihan ng banal na spirito. 여러분 어디에 속할까요? 성전 지도자에 속할까요? 12제자에 속할까요? 바로 이 한 옥합을 깨뜨린 이 한 여인에 속할까요? Saan natin nais mapabilang sa mga punong pinuno doon sa templo, doon sa 12 alagad ba, o sa babae na ito? 여러 상황 속에 이제 이 아리마대 요셉도 향품을 바르지 못하고 급히 그냥 세마포로 둘둘 감아서 장사했었습니다. Dito nga sa paghahanda ng katawan para sa paglilibing, si Jose na taga Arimatea at si Nicodemo ay ginamit ng Panginoon na sila'y nagbalot ng lino sa katawan, ngunit hindi nila ito nabuhusan ng pabango. 그래서 예수님을 따르던 그 여인들도요. 일단 워낙 바쁘니까 양 잡는 날 향품 못 발랐으니까요. 안식일이 지난 이른 새벽에 세 여인들이 시신에 바르기 위하여 향품을 가지고 무덤에 갔는데요. 그때 이미 주님은 부활하신 이후였어요. Kaya nga ng madaling araw ng Sabat, may 3 kababaihan pumunta doon sa libingan para kanilang buhusan yung katawan ng langis at ng pabango. Ngunit ito yung panahon na nabuhay ng muli ang Panginoon. 그러나 3절에 보면요. 예수께서 베다니 나병 환자 시몬의 집에서 식사하실 때 한 여자가 매우 값진 향유, 곧 순전한 나드 한 옥합을 가지고 와서 그 옥합을 깨트려 예수님의 머리에 부었다고 기록되어 있어요. Sa talatang 3 ay nakasulat na habang nasa Betanya si Jesus at nakahilig doon sa lamesa sa hapag sa bahay ni Simon na isang ketongin, isang babae lumapit sa kanya na may dalang sisidlang alabastro na naglalaman ng mamahaling pabango na galing sa purong nardo, at binasag niya yun at binuhos ang pabango sa ulo ni Jesus. 베다니는 예루살렘에서 한 3km 정도 떨어진 감람산 동쪽 경사면에 위치한 곳에 있어요. Ang Betanya, ito ay nasa may 3 kilometro sa silangan ng Jerusalem. 그 베다니에 이제 이 나사로 죽은 지 4일 만에 이렇게 다시 살렸던 나사로의 집이 있고요. 그 같은 동네에 문둥이 나병 환자였던 시몬이 이제 고침을 받았는데 그 시몬이 살고 있었어요. Sa Betanya, naroon nga si Lazaro na muling binuhay, at sa katulad na lugar, ando din naman si Simon na pinagaling na isang ketongin. 그 당시 예수님은 이제 예루살렘에 오시면 나사로의 집에 많이 머무르셨던 것 같아요. Maipapalagay natin na si Jesus ay nanatili noon sa bahay ni Lazaro sa Betanya at ni Simon. 근데 예수님의 마지막 이제 잡히시기 전날 이 나병 환자였던 시몬이 이제 고쳐주신 예수님께 감사하는 마음으로 잔치를 이제 열었겠지요. Na sa pasasalamat ni Simon sa pagpapagaling sa kanya ni Jesus, ay naghanda siya ng isang piging sa kanyang tahanan. 이제 한창 식사하시는 시간에 한 여인이요. 매우 값진 향유, 나드 한 옥합, 그 옥합에 들어있는데 가장 비싼 거예요. 그 옥합을 위에 뚜껑을 깨뜨리고 예수님 머리에 부어드렸어요. At ito ay sa panahon kung saan kumakain sila doon sa piging na iyon, na may lumapit na babae na may dala na mamahaling pabango na yari sa purong nardo na nakalagay sa alabastrong sisilya na mamahalin, at nang galantakip, binuhos niya sa ulo ni Jesus. 나드는 저 먼 인도 고산 지역에 자라는 감송향의 뿌리와 줄기에서 채취하는 최고급 수입 향유였습니다. At makita natin noon na mataas na kalidad ang nardo, at ito ay napakahalagang pabango na ginagamit o langis na galing sa mga makita nating halaman sa ugat at sa mga sanga nito. 그 옥합에 든 나드 한 옥합은요, 가격이 한 300데나리온, 그 옥합 안에 한
300ml 정도, 요즘 작은 물병에 있는 물의 양과 같지요. At ito ngang purong nardo na ito ay may 300 o 300 ml, milliliters yung kanyang dami at ang halaga nito ay may 300 na mga pirasong pilak. 여러분 300데나리온 이상이라고 그랬으니까요. 한 근로자가 1년 동안 한 푼도 버리지 않고 다 모은 이 임금 액수가 300데나리온이라고 볼 수 있어요. O 300 denaryo na masasabi na pinaka halaga nito dahil bawat litra ay isang Roman pound. 예를 들어 이제 근로자가 하루에 1,000페소를 받는다. 그러면 300데나리온이면요. 한 30만 페소가 되는 거예요. At halimbawa kung 1,000 lang yung kinikita ng isang OFW, 300,000 ngayon kung ikukumpara natin dito, kung 300 ml yun. 주변 사람들이요. 어찌하여 그 비싼 향유를 허비하냐? 화를 내며 그 여자를 책망했어요. Kaya ando na lang yung pagsaway nila sa babae na ito na bakit nitong mamahaling pabango na ito ay basta binuhos na lamang niya. 그때 예수께서 그들을 제지하시고요. 여인을 극히 칭찬하시며 이 여인은 힘을 다하여 내 몸에 향유를 부어 내 장례를 미리 준비하였느니라 말씀하셨어요. At ang sinabi nga ni Jesus sa kanila na huwag siyang sawayin sapagkat ang babae na ito ginawa ang lahat ng kanyang makakaya at andun nga na ibinuhos niya ito bilang paghahanda sa paglilibing sa kanya. 예수님은 그 여인이 힘을 다했다고 말씀하십니다. Sinabi ng Panginoong Jesus na ginawa ng babae ang lahat ng makakaya niya. 바로 이 여인이 하나님의 어린 양이신 그리스도의 몸에 향유를 부어 장례를 미리 준비하는 일에 쓰임받은 거예요. Dito nga sa paghahanda sa paglilibing sa Panginoong Jesus ay ginamit ang babae na ito. 우리를 구하시기 위해서 약속대로 그리스도로 성육신하여 오신 하나님이 이제는 마지막 십자가에 못 박혀 죽으시기 전에 장례를 예비하여 향유를 부은 일에 이 여인이 쓰임받은 거예요. Ang babae na ito ay ginamit sa pagbuhos sa katawan ng Panginoong Kristo na siyang kordero ng Diyos at ito'y paghahanda para sa kanyang paglilibing. 이게 얼마나 귀한 일인지요. 9절에 보니까 내가 진실로 너에게 이르노니 온 천하 어디서든지 복음이 전파되는 곳에는 이 여자가 행한 일도 말하여 그를 기억하리라 하셨어요. Na sinabi pa sa talatang 9, tandaan niyo saan man sa buong mundo ipangaral ng magandang balita, ang ginawa ng babaeng ito ay ipahayag bilang pag-aalala sa kanya. 지금 온 천하에 복음이 전파되는 이 일을 귀하게 주님이 여기서도 말씀하시잖아요. Sinabi rin dito na siya nga ay aalalahanin, paalagahan siya saan man ipangaral ang mabuting balita. 예수님의 구원사에게 쓰임받는 일은 이처럼 귀하고 영광스러운 일입니다. At ganoon din kung tayo kabahagi sa gawain ng Panginoon ng pagliligtas ay ganito kahalaga. 여러분들 삼원을 붙들고요. 내게 맡겨진 전도 대상자들, 오늘의 전도를 붙들고 이 향유를 부어드린 여인처럼 힘을 다하여 복음 전파하는 일에 귀히 쓰임 받으시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon na pahalagahan natin yung 3 days at lalo na yung pinagkatiwala na today's evangelism sa atin na katulad ng babae na ito na dakilang ginamit ng Diyos ay magamit din tayo ng Panginoon. 기도하십시다. Manalangin tayo. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 구원 사역에 귀히 쓰임 받은 여인을 우리에게 보게 하시고 이 여인의 길을 우리도 걷게 하심을 감사합니다. Nakita namin ang isang babae na dakilang ginamit nyo sa gawain ng pagliligtas nawa ay ganun din sa amin. 앞으로는 절대로 나 중심, 세상 중심, 돈 중심의 삶에서 온전히 벗어나게 하시고 오직 주님만 붙들 수 있게 하옵소서. Maganap na naming iwanan ang pag-isentro sa sarili, sa pera o sa mundo at pag-isentro lamang kami kay Kristo. 모든 문제 해결해 주시고 모든 필요를 다 갖고 계신 주님이 우리 안에 주님으로 계시오니 아무것도 염려하지 말게 하옵소서. Siya na lumutas ang lahat ng aming problema ay sumasa amin, humahayaan na mag-alala kami sa anumang bagay. 오직 그리스도 붙들고 사모늘 안에서 귀히 쓰임받게 하옵소서. Ang si Kristo lang ang panghawakan namin at dakilan magamit nyo kami sa paghawak sa 3 days. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon sa Kristo. 아멘. Amen.